الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga bangsami akipagadatan sanrakan wagyang kutua ma'naw salama kalilinta na kapipiagi nawa. Yang kaiman tuwa kapamagusay tano nagyai ikatalo kapamagusay tano sa gyang kutu qiyamul layl udi nagyang kutu tahajjud aginan din so kapanambayang sa iku mga kagagawi. Mga pagarya pada kelitano sa giyang kaiya oras na giyang kuto sabab giyang kuto ataw na diskaniya na makapanambayang na ayad na mala sabab na giyang kuto dusa niyan. Si kuda tanong rompan na kapamagusaya na daan tanwa usay nagyang kai mga padsi ko hadithu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mga panguyat sa gyang kutua mga tao kabayairan nagyang kutua kakwairan sa gyang kutua limu wallah na ayamala nagyang kutua rila wallahu subhanahu wa ta'ala bulaborun sa gyang kaiya bulan na Ramadan. Mialoy unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ikong mga hadithiyan atigyan rajulani min ummati yaqumu ahaduhuma min al-layl. Dua kata watigu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga tao apadasagyang kuto umataken. Agyang kuto isaon na diiskaniyan di manambayang sa iku mga kagagawi. Agyang kutua di manambayang at iku nabitan wa Muhammad sa agyang kutua kagagawi na pembulungan niyan aginawa niyan. Sa ayat iku nabitan ipembulung yan nun agyang kutua di iniyan di kasuti anta aka di magabedas agyang kutua tao. Tigu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam as mga tao sa giyang kuto katuturugakiran na diisiran di pamalutan o syaitan. Igir amin iga agiyang kuto manusia ami akaturug na aden palut ipulot akiran agiyang kuto syaitan na anduden kapag bedas agyang kuto ataw. Buhat sa kaniyan na magbedas kaniyan na tigu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mga bubuka agyang kuto palot ini palot no syaitan. Tigu nabitan wa Muhammad igira inabedasan utaw agyang kai bela alimanian na mabuka agyang kutwa ini palutun agyang kutwa syaitan. Nalagi dia naman buat tigu nabitan wa Muhammad abdasan yang pamanagyang kaiya buntalian, yang kaiya parasian. Na mabuka pamanagyang kutwa palot matatagu sa agyang kutwa buntalian. Na abdasan yang pamanatigu nabitan wa Muhammad agyang kaiya ulunian. Na sakamau tu ama buka agyang kutu palot. Na ayap man atigu nabitan wa Muhammad abdas niyan agyang kutu bela inian inhalat uqda nalagi dia na mambu mga bubuka o di na madaon agyang kutu palot ay ini palot no syaitan. Mialo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang kuto paman nakapkebuka agyang kuto palot amatatagu si ikum bela ang mga lima tano. Nagugyang kaiya matatagu si ikum mga buntal tano, gyang kaiya mga ulo tano, nagugyang kaiya bela ay tano.
na aya pekabukasan mga pagariya nagyang koto di itano di kapagbedas iku mga kagagawi. Yang koto kaya pagbedas agyang koto tao amin buat sa agyang koto mga kagagawi na turuong kun wallahu subhanahu wa ta'ala sa iku mga malaikat yan. Unzuru ila abdi hadha yu'aliju nafsahu yas'aluni. Hayattig wallah mga malaikat akan. Ilayani wagyang kaia urip penakan. Askanian na ayabtadiyan na pepemulungan niyan aginawa niyan sagyang koto kiyang buot yan kung mga kagagawi ay nabadasan niyan agyang koto ginawa niyan. Askanian at tigu Nabi Tanwa Muhammad at tigu Allah na iman to na penganirakan. Ay maana na dindu agyang koto ataw. Sagyang koto mga kagagawi. Na isa kapi agyang kaiyak kapanambayang ko mga kagagawi na oras ito di ipamangani dindu agyang koto ataw. Natigu Allah subhanahu wa ta'ala ma sa'alani abdi hada fahuwa lahu. Yang kanan natigyan apangani pemangani nagyang kanan na urip penakan. Natigu Nabi tigu Allah subhanahu wa ta'ala at tarima anakan nagu ibagaya kanun. Masya Allah. Mga pagariya di tanu di pakandagalan nagyang koto apang ni tanu sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Pengenin tanoro nagyang koto kamapian tanu sang kaiya dunia na ayamala nagyang koto kamapian tanu sa alungan amori. Pengenin tanoro nagyang koto kapakalidas tanu kapakamaradi ka tanu sa gyang koto apoy kunara ka jahannam. Nagu pengenin tanoro nagyang koto kapakasultanu sa iku surga iyan. Sadeng sa pengenin nagyang koto tau sa gyang koto masa di imanam bayang. Na aya pramisun wallahu subhanahu wa ta'ala aya diyan diun wallahu subhanahu wa ta'ala na imbagayron wallah nagu teriman wallahu subhanahu wa ta'ala gyang koto pangninya. Na tanto na ya kumapia mga pagariya. Tanto aya ko piyaka sigi-sigi agyang kaiya mga oras at tatarima ano nagyang koto pangniya gyang koto tao. Na pagana din tanwai na ayamala namang galabakatano. Bulabaron sa giyang kai mga kagagawi sa giyang kaiya bula na Ramadan. Ayaman na titu-titu paguntong nagupakakuha sa mala abalas na giyang koto mga tao sacrifice iran na giyang koto bubaya iran. Sa miyas tumu iran nagumiyapil iran na giyang koto matatago si iku Allah subhanahu wa ta'ala. So mga limu iyan na ayamala na giyang koto arila wallahu subhanahu wa ta'ala. Nya panutul penagyang ko to hadis apiturukun wallahu subhanahu wa ta'ala. Atigyan na kazaba manidda'a mahabbati. Tigu Allah bukaga tigyan nagyang ko to tao adin yan diteroon na kebebay anak ko niyan. Kau to. Paman adi kundi mamu kagagyang ko to mga tao aya tetaruh niran na kebebayan niran wallahu subhanahu wa ta'ala. Sagyang kutu hadith na tigu wallah igira at tigi na miyawmah agyang kutu mga kagagawi na maani napakatuturugan ako niya na tigu wallahu subhanahu wa ta'ala. Gitu di na nikapamukagab. Kebebayan niyan wallah uga inaigira ang mga kagagawi na badin na pakatuturug. Igira tigu wallah amyang masu kagagawi na pakatuturugan ako niyan. Badi atigu Allah subhanahu wa ta'ala. Agyang kutuwa mga tao adanap kebebayaan yan. Na kabaya iyan dinagyang kutuwa matataram bisan yan agyang kutuwa kebebayaan yan. Iman tuwa tigu Allah subhanahu wa ta'ala sa agyang kaya oras. Na dia kan dimbebanugun agyang kutuwa mga tao ap kebebayaan akan. Sagyang koto kap pekauma udi nakap kuma agyang koto kagagawi. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala ja'altu abasarahum fi qulubihim biyalu yak na tigu Allah so mga pangileleniran
matatagu sa agiyang kuto mga pusuiran. Gadan ukirru a'yun ahbabi fi jannati. Nakuma atigu Allah subhanahu wa ta'ala agiyang kuto masa. Aimbagaya ka na si ikong mga uri panakanagyang kutuwa kapipi aginawairan uli nagyang kutuwa mga tawap kababay anakan pagkapi anakan na tigu Allah agyang kutuwa mga ginawairan sa agyang kutuwa kakumaw masa apakasul na kansiran si iko surga ka na tigu Allah subhanahu wa ta'ala. Mata anaya kumapia mga pagariya agyang kaya promise wallahu subhanahu wa ta'ala langulangwan o mga tao amiru masay si ikong mga kagagawi. Mga tawa ding galabak sa mga pipi agalabak ka ikasusu at wallahu subhanahu wa ta'ala na sa alungan amawri na imbagay kiran wallah agyang kutu ada at tamanian agumyaka piya akapipi aginawa sa agyang kutu kapakasulda kiran wallahu subhanahu wa ta'ala si ikong surga iyan na panganintano sa iku Allah subhanahu wa ta'ala mapagtano sa agyang kuto mga tao na ayaman dapat mga pagariya na agyang kuto ngalabakan tano agyang kuto mga galabak ipakasulod tano sa iku surga wallahu subhanahu wa ta'ala. So mga unang tano ang mga tao asiran sa mga salaf namya panutula adin na sa katawkiran amya nambayang si ikong mga kagagawi. O di na ayagalabakyan na mapasangi ka pa nambayang si ikong mga kagagawi. Gyutod ni galabakyan. Amaw masuk kagagawi na adin na oras iptindagyan nagyang kutuwa mga sambayang. Namya kaysa kagagawi na tiurug sa kaniyan. Maanadas kaniya na makanaw. Nagyang kutuwa katuturugawon napitutagi na piyan sa gyang kutu katuturugawon na adnamiya kaumaon. Adi niya nun dituroon na kum. Hayat tigiya na fulan na tindig ka. Papakalapas kayo ni manambuyang kung mga kagagawi. Buta ka at tigiyan. Panambuyang kapman sa ikong mga kagagawi, ama alimta anna mafatihal jannati ma'a ashabil layli khazanuha. Bangka atigyan di katawi, amataan agyang kutuwa mga gunsi o paminto ano surga. Kautuan na tigyan na gunsi agyang kutuwa mga paminto ano surga. Asi atigyan na matatagu, naguayang makakakapato na tigu, tigagyang kutu miyatutagi na pagyang kutu sa katawa mama na ayang makakakapaton nagu ayang makatataguun nagyang kutu mga tao ama pasangsiran ikapanambayang si ikong mga kagagawi. Allahu Akbar. Subsugun si agyang kutu mga paminto ano surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Na ayat titu makakakapaton naguaya katataguan nun ang mga tao nagyang kuto ashabul layl mga tao mapasangsiran ikapanambayang sagyang kuto mga kagagawi. Mga pagariya na ukabayatan no makakapatan no mambusagyang kuto gunsi o mga paminto ano surga nakatay agyang kaiyapaman na mga tutulan a penutulan niyan. Asirang kun ang mga tao mapasangi kapanambayang sa ikong mga kagagawin na sira ni makatatangan. Nagusira ni makasisiyap. Nagumatatagukiran nagyang kuto ang mga agunsi agyang kuto surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Nabatan wari di kesigi. Upamako gyang kaya katatagutan sang kaya dunia na adina paman na mga gunsi ipelekas agyang kuto miya makapiapi awalay. Amat tatagu sagyang kaya mga derpa mga pipian na benda sadin sa galabak o di na sadin sa syarat benay o kita kakuatan run na kuantan nagia paman na surga wallahu subhanahu wa ta'ala na ayabu okit kapakakuatan sagyang kuto agun si iyan na mapagtanong si ikong mga tawa di manambayang si ikong mga kagagawi. Sa mga pagariya panguyataya amapia
Di tanong buku-buku sagiang kaya bulan na Ramadan, kalu-kalu na makakuha tanong sagiang kutua mga gunsi. Ama tatagu sagiang kutua mga tao adi manambayang ko mga kagagawi. Ubat tanong rin naman makakuha na makaumatano sa alungan amori na ibagay rakatano na mamakasultano si ikusurga wallahu subhanahu wa ta'ala. Ami prakastano sa mga pamilya tano, sa mga ginawa itano, sulangulanguan o mga tawap kababayaan tano na matimut-timut tano sa ikusurga wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayap man na usayin tano na anto na isabab di tano makapanambuyang sa ikong mga kagagawi. Anto na igalabak ang maka-arnon. Inwa iya pamana sa katano katawan tanod na giyang kutua kalaian ibalas. Nagumiya nagtano sa ikong mga hadithu Nabi tanwa Muhammad. Miya nagtano katru Allah subhanahu wa ta'ala inalun yan sa Quran. Na kinagtano panagyang kutua di undi ka panutulaw mga ulama tano. Ama pi agyang kutua ka panambuyang kung mga kagagawi ka aya balas yan nagyang kutu sutaw na pekarani sa iku Allah. Sutaw na perilaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Sutaw na paman na kikuan niya nagyang kutu kapakasulyan sa iku surga. Na inutan waya di makapanambuyang. Inutan waya ketumutan wagyang kutu katuturuga sa erakatano. Aditano paman na teram bisaan nagyang kutu ditano teram bisaan nagyang kutu kadenantan wa rabbul alamin atawagan tano sa kaniyan si ikong mga kagagawi pumangan itano si arkanian ay bagay niya rakatan wagyang kutu mapia rakatano sa dunia na aya malana sa alungan amawri. Nakataya mga pagariya agyang kaya katuru Ibn Mas'ud gi sabab asutaw na di makapanambayang. Qila li Ibn Mas'ud ma nastati'u qiyam al-layl qala aqa'adtukum dhunubakum. Adina taw ami akaw masiiku sahabaw Rasulullah su Ibn Mas'ud ini pakay sa iyanon. Inuwaya tigyan Ibn Mas'ud asakan udina sa kami ang mga tao na di mi kagagyang kutua kapanambayang sa ikong mga kagagawi. Di mi kesuagyang kutua mga pada mga pagariyami mapasang sira ni kapanambayang na sa kami na bagami din tuturuga sa ikong mga kagagawi. Na ay ni sembekiran o Ibn Mas'ud na tigyan na ayas sabapian na giyang kutu galabaki wa mga rarata o di nagyang kutu wa mga dusa niyo. Igida sutaw na mala idusa na gitip kesabapan sa dinya nakapakapanambuyang. Ayat tigo Ibn Mas'ud sabab amala nagyang kutu wa mga dusa niyo. Nagyang mga pagariya kailangan may pagawatan wagyang kaya mga ladusa. Inutan waya di ipanguyat kakalu-kalu na makaumarakatan wagyang kutua turuan wallahu subhanahu wa ta'ala nagugyang kutua limu wallahu subhanahu wa ta'ala ya mala nagyang kutua taufikian amaka pamakot tanu nagumaka sebenar tanu sagyang kutu galabak upama kung galabak at tanu na kelalasian nagumapakadayan nagyang kutua mga dusa tanu nagina ni mala sabab aka'adtukum dhunubakum aya sabab atigu Ibn Mas'ud sakano na baka dun ng pakatuturog di niyo kagagyang kutua kapanambayang ko mga kagagawin na ginan sa mga dusa niyo. Sa lagi diyan amia panutula o mga ulama tanu atigyan na kad ajizna qiyamal layl. Ino kami ay di ami kagagyang kutua kapanambayang ko mga kagagawin. Natigyan na qala qayyatukum khatayakum na ayadin amal asabab nagyang kutua mga dusa niyo. Namalutano mamimikiran ng mga pagariya babad inutan waya di tano makapanambayang ko mga kagawi kagyang kutua mga dusa tano pamimikiran tano mapakaya ino ka di makapanambayang kagigyang kutu galabak ka amarata gyang kutua paman na galabak ka di ka di mamukag gyang kutua galabak ka amarata adi ka di mamaganta
makasudi ka ataw, mapasangkay ka pangimpuruan, kapakaya ino ka di maka sembayang ko mga kagagawi, kadusa amala, kagisa na marangita kay kapalok-lokas, din ka pelanganan sa gagaw sa mga lukas ka, antaa ka mapasangkay katulak sa tunganay, antaa ka marata kay paparangayan si iku mga siringan ka, antaa ka ded na ipirwa ka si iku mga pagaring ka mga Muslim, maratay ka kapupagari, nagina na mga pagarya. Mapakaya ayadusang ka, nagyang kutwa, mapasangkay kapalalali, makapanguwa-kuwa, o di na mapasangkay kasisinta, miya kadagdagalabak ad, ay kerarang ito Allah subhanahu wa ta'ala na mapakaya giyutui, sabab adi ka makapanambayang sa iku mga kagawin na mga pagarya masay niya Ramadan, paman na iptubat tano sa giyang kutwa mga dusa tano na ayad na mapian na giyang kutwa kapangan di tano sarila si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Saya pakaurian tano sa giyang kaiyak iya pamagusay tano na giyang kaiyak katru o al-Fudail malain niya ulama at tigiyan. إذا لم تقدر على قيام الليل وصيام النهار فاعلم أنك محروم قد قيدتك خطيئتك قد قيدتك خطيئتك أي معنى ini mga pagarya agyang kaiya katru ibn al-Fudail rahimahullah na tigyan na upama ko saka nading ka kagagah agyang kutuwa kapanambayang ko mga kagagawi. Paman na ayad na malar ka nagyang kutuwa bukol nagugyang kutuwa turog. Da oras ka sa agyang kutuwa kapanambayang ko mga kagagawi. Naguding ka tigyan na kagagah agyang kutuwa kapamuasa sa ikong mga kadundaw. Namiya kadagdagalai. Abula na Ramadan na di pamuasa. Nagudi panambayang ko mga kagagawi. Himadakal. Away. Ib ka mamasata no, anay no maaluy tanoro na agyang kaiya mga balik Islam, natanto sira na kumana naguntaman agyang kutwa kapakalawlad uwagamatan wa Islam. Pikisabutan iran si iku mga pediran, nagumiya kadakadakal mapakasuldiran ang mga tao si iku Islam. Kilay tano sa giyang kuto adi tanoro di kambentay apaman na adna ang mga dai mga tawa ipenulo niran sa agama Islam apsuwa niran nagyang kaiya paman na mga kapuruan o di na mga kapalawan sa giyang kaiya mga derpatano adiran di panganduon sa mga tao sa giyang kuto agama Islam nagyang kuto mambu ang mga tao na kebebayan niran sa agama Islam sulit sirang ko Islam sa paman na tarutupad na diran di kang galabaka sa iku agamatan wa Islam. Na aya masakit sa ginawa nagyang kaiya paman na inimbuwa ta Muslim magyang kuto pamilya niyan siya maiyan na mag-Islam na si ina yan na mag-Islam napkilay ka sa giyang kaiya bulan na Ramadan ada aban niya na panaguntaman di ipamuasa da puasa na da penakapanambuyang giyang kuto mga balik Islam na mananaguntaman siran sa giyang kutuwa kang gilabaka ku agama Islam na giyang kaya inimbo at ang mga Muslim tabiyata sa makasapulo da abatan ron papantagan napsugida na kasi iku mga lalan adi isumbayangan na basiran din natitindagan na di siran di mamagistorya turoon tanu Allah subhanahu wa ta'ala da abatan sa papantagan ugaid na antanu katukawi agiyang kutu di tanu ketarutupan si iku kapagagama. Nakapakaya sabab nagyang kutua di tanusira na mambu di tanukira na kisugu agyang kutu paman na kapamuasa nagugyang kutua kapanambayang kailangan tanu agyang kutua mala panaguntaman. Tigo Fudail igira so tao na din niya nagkaga agyang kutu kapanambayang nagukapamuasa si iku mga kadundaw na kanalang kaatigian annaka mahrum amata anasaka na miya lapi-lapis ka o di na miya lugi-lugi ka manusia dadi na kamapian na matatagur ka
ayat 3 na sabab ading penambayangan na sabab sa giyang kuto dusang kaamala. Tanudan tanong mga pagariya kalangulanguan o mga tao ada abayra na kepas ada amal sa giyang kaya bulan na Ramadan na tao tuwa mahrum, mga tao lapis kulapis nagulugi-kulugi ang manusia nayad na sabab na giyang kuto kang galabakian amarata mga pagariya si itano buayad tagu isa diyang kaagiyang kaayad itano di ka pamagusay panganing ko si Allah subhanahu wa ta'ala mabalo itano ang mga tao kebebayaan niyan agyang kuto di kapakanda kala ko mga galabak mga pipiya nagu mapatano si ko mga tao penang gila si ko mga galabak mga rarata ay mala na makapangnitano sa taubat si ko Allah tarimaan yan sa mga amal tanwa mga pipiya sa giyang kaya bulan na Ramadan sa bakan sa kanudod na selama alangulanguan ang mga bangsa ko. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.